Nandito na po tayo sa Maynila. Next stop tayo po ay Nagtahan Road. Sa Nagtahan po at malapit sa may Malacanang. Dire-diretso lang po tayo punta ng Espanya. Ayan, medyo matraffic po doon sa dulo kaya lang ganyan, tsaga-tsaga lang, tis-tis lang po tayo. Ayan, traffic po. Next stop light, Nagtahan. And traffic. Next is Malacanang Bridge. Malacanang Bridge po ang susunod. Ayan, sisingit-singit. Tapos ngayon traffic. Medyo matraffic nga rin po dito sa Nagtahan, pero medyo mahaba naman yung yung stoplight niya, medyo matagal. Kaso mababagal siyempre mga sasakyang gawa ng kalsada natin. Alam nyo na, lubak-lubak. It's more fun in the Philippines. Ayan, lubak-lubak na kalsada. Ito po yung Guason Avenue at saka Jesus Street, malapit sa Malacanang Bridge. Dito na po tayo, medyo traffic lang po. Ayan guys, go signal tayo. Paakyat na tayo ng Malacanang Bridge. Medyo mahina yung takbo nung sa harapan natin kasi may truck na nakaharang. Ayan, nakalusot na tayo. Dito na po tayo sa may, ayan, nasa tulay po tayo. Sa ibaba po ng tulay na to, ayan, Pasig River. Ayan po, Pasig River, Malacanang Bridge. Dire-diretso lang po tayo all the way hanggang doon sa may Espanya. Quezon City, Espanya po. Okay. Espanya, tapos papunta po tayo ng Quezon City Circle all the way to North Luzon Expressway. Dadaan po tayo ng A. Bonifacio. Ayan, medyo walang traffic dito. Hindi natin alam pagbaba natin dyan sa may labang yan. And only in the Philippines, basura nagkalat sa kalsada. Ayan, medyo walang traffic po hanggang doon sa baba. Sana hanggang Espanya, ganyan na lang. Nasa may dalawa pa tayong stoplight na dadaanan. Ito po pala ay nasa Maynila tayo. Nasa Manila City na tayo. Ang kapitolyo ng ating bansa. Proud Filipino, but not the traffic. Ayan, tuloy-tuloy po, wala pong traffic, wala po kayo nakikita malibang po pagdating natin ng stoplight. Doon lang po siya nagkakaroon ng kaunting build up ng traffic. Ayan, yan tinatawag na only in the Philippines. Tayo sa Fajardo Street, medyo Fajardo Street traffic light. Okay, go signal. Diretso tayo. Lilipat tayo ng ibang linya kasi alam mo naman dito sa Maynila, after ng stoplight na po ito ay kakanan na tayo. Isa pang stoplight po. Ayan po, stop na naman. Go na tayo, go na. Ayan, nasa Loyola Street tayo. Loyola Street, Maynila. After po nitong Loyola Street, kakanan na po tayo puntang
Nakakana na po tayo doon. Ayun, nakikita nyo po tatlong Manila Traffic Bureau. Ayan, may nahuling isa. Ayan, kakana na po tayo dyan sa Espanya. Pupunta na po tayo ng Quezon City. Ito. Ayan po. Ito po yung Espanya Boulevard, kung saan madaling bahay. Ayan, nasa Espanya na po tayo. Northbound po tayo. Papunta po tayo ng northbound. Pagdating po natin na Quezon City Circle, Quezon City, yung hindi circle po. Hindi ko talo kung tawag dito kasi sa Quezon City Circle nga pala, doon siya sa may Commonwealth. Pagdating po natin dyan, ikot lang po tayo doon at dadaan tayo ng Bonifacio. Ayan, update po sa matraffic. Nasa Espanya po tayo. Traffic, andito pa rin tayo ngayon hanggang ngayon sa may boundary ng Quezon City at saka Maynila, yung circle dito na maliit. Medyo nagkabulbul ang traffic dito, walang nagbibigayan, kaya yan, almost 1 hour na tayo rito. Ayan, kaya pala traffic, kita nyo guys, aksidente, tukod-tukod na. Mag-u-turn pa tayo, medyo ito po ay Quezon Avenue na. U-turn tayo dito, tayo lang tayo daan sa Friendship Road, o yung mga tinatawag na Christmas Road. Doon tayo dadaan. Ayan, ikot muna tayo. Medyo susulungin na naman natin yung traffic. Dito sa Pilipinas, kung medyo mahina-hina ka mag-drive at medyo kabado ka, hindi ka makakalusot. Mahirapan kang pumasok dito. Yan, heavy traffic, patayin muna natin, update na lang uli. Ayan, dito na tayo sa alternate road, biyaheng Amoranto, tapos sa Bonifacio, all the way to North Luzon Expressway. Medyo traffic, kaya sa ngayon nahihirapan tayo lumusot. Update na lang uli guys, mamaya nasa para tayo shortcut tayo rito. Ayan, nakago pero hindi maabante kasi mayroong kaliwat kanan yung sasakyan pumaparada. Ay, inabot tayo ng stoplight. Inabot tayo ng stop. Andito po tayo ngayon sa Mayon Street, Mayon, Quezon City. Ito po yung alternate route na dinadaanan natin lagi. Hindi naman siya matraffic. Ang problema, sala-salabat, pati yung mga nagmumotor, kung saan po sila sumusulpot kaliwat kanan. Medyo nakakatakot, baka mamaya masagi mo ng kaunti, dalawang gulong lang naman yan simplang kagad, nakakaawa naman. Pero dapat ilagay sa ayos yung pagmumotor.
Dahil tayo guys, nagmumotor din tayo eh. Pero hindi tayo gumagawa ng mga ganyan. Paigis-igis. Ito po ay Mayon Street sa Quezon City. Dire-diretso po tayo hanggang sa Moranto. Tapos Moranto, A. Bonifacio. Sa A. Bonifacio po medyo siguro matraffic na konti gawa nung maraming truck na doon eh. Ito po traffic light pero wala siyang hindi nakabukas, kaya diretso lang po tayo. Ayan, ibigayan na lang, kung hindi banggaan na lang. Mayon na street pa rin po tayo all the way. Pagdating po sa unahan dyan, next stoplight is Amoranto. Wow, motor. Ito po ang adventure, travel adventure. Scout Alcaraz, OM Alcaraz. Dumaan po tayo sa Scout OM Alcaraz. Nasa Pampa rin po tayo, Mayon. Ito po ay na po ito, Amoranto na po ito, Quezon City, Santa Catalina Street. Yan po. Ayan, stoplight po ay Amoranto. Susunod po ay na po yan, susunod po dyan ay A. Bonifacio na po. Kabila po ng stoplight ay A. Bonifacio na po yan. Ayan po yung stoplight, A. Bonifacio na po tayo. Susunod po, malapit na po tayo ng North Luzon Expressway. Dito na po tayo sa A. Bonifacio. A. Bonifacio, Quezon City, kung saan makakabili ng mga second hand na mga parts ng mga sasakyan. Napakabibigat. Ayan po, nakikita nyo po yung tulay na yan. Yan po ay karugtong ng Skyway galing ng Santa Mesa. Nandito na po tayo ngayon sa malapit sa North Luzon Expressway. Po yung tulay na dumudugtong sa Skyway papunta ng North and South. Kapag napatapos na po yan, ang laki pong ginhawa na mararamdaman ng mga motorista going North and South. Ayan, walang pakialam si Grab driver kung may dumarating o hindi. Dito po ay wala masyadong traffic, maliban
maliban daw sa mga nagbababa na jeepney sa tabi-tabi. Pero sa ngayon limited pa lang po yung mga jeep na yan. Ito po ang alternate route pag ayaw mong dumaan sa pinakamalaking parking space sa Pilipinas, yung EDSA. Dito po medyo tsaga-tsaga lang, medyo moving naman siya. Makakarating po kayo sa North Expressway or makakarating kayo ng North Expressway. Pero pag nagawa na po yan, nasa taas natin yung tulay na yan. Yan po ay ang Skyway Stage 3. Yan po halos malapit na pong matapos yata kasi sarado na lahat eh. Ayan po, malapit na po tayo ng EDSA. EDSA or Monumento. Medyo kumakanan at kumakaliwa po tayo kasi umiiwas na tayo sa mga sa lubak at saka sa mga sasakyan na tumitigil basta-basta. Po, malapit tayo pumasok ng North Luzon Expressway. Awan ng Diyos, almost 11 o'clock na po ng umaga or tanghali. Ngayon pa lang tayo makakarating dito. Medyo mabagal yung travel natin ngayon, hindi katulad nung dati. Ayan po. Ayan, nasa taas po natin. Kung nakikita nyo po, yung mga nakikita nyo po sa taas yan, ay tuloy po. Yan, nagkarugtong ng hanggang Skyway, hanggang Alabang po, Muntinlupa. Ayan, makikita ko po sa inyo yan hanggang sa dulo. Pagkatapos magpapanibagong video po tayo. Ayan po yung tulay ng EDSA, Monumento, Caloocan, Malabon. Yan po sa taas tumadaan. Ayan, ito na po, papasok na po tayo ng North Luzon, na NLEX, North Luzon. Siguro hindi niya po malaman kung saan siya pupunta kaya medyo mabagal. Ayan po, and tulay na po yan, hanggang dyan po yan sa unahan lang. Nasa North Luzon Expressway na po tayo. Pansamantala puputulin po muna natin manibagong video po tayo. Salamat po, salamat sa pagsama sa akin sa pag-alalay po. Salamat po, salamat. Yan po ang tulay na nasa taas po ay ang Skyway po, karugtong ng papunta ng Alabang sa may Susana Heights.
hanggang dito po yan, hanggang ginagawa pa rin hanggang dito po, gumagawa pa rin eh. Ang pababa na po yan hanggang dito na lang po. Salamat po, yan po ang karugtong ng Skyway.